Hey guys, doing loads of more. Hey, ini itu mungkin kemudian menjadi lesa anom kome. Hey, you ada cuan di dunia. Misal lamo, en beda lo dan kan kalau Chilean ye, poine disimba, ni dompayat andia, como boy a dompede po kangin tuan ni anom, ko ba made, tulad mo, ada bedo di, kila mayin ko. Ano, bye-bye. Medyo kumaom katianda sa tungutong ka. Ini ngayon di kami katianda sa ano, mate? Sunod mo. Sunod Not ambil anom kami ini. Hey, gimana niya? Anom kami. Hey, pergi. Mau jalan kami. Kung kaya magiging makumanya mo. Ano? Adaya ba ka mo? Adalo. Dok. Dahil nom di. Hey, kagaya nila kagaya ni. Ada ko may kagigal na. Eh, kaya ni. Ganyan po. Duay. Sino ito atang beda kami. Duay damdak na damdak. Ganyan po ng kang banda tayo. Tam kami. Adam di, aday, ano. Juga ada local beduga. Local doan nindon. Local bedu itu. USA local video ko inanggal bede itirawa am bede utai loan bamayabu jawa enana Pinoy ada Lutuk mo kingdom lawang pulang tiday alhom Gangin bon lamgang banda ania ada bego may ada gangin bon gang banda donay gangin ania gira ma boy Ada beko madunad mo. Ada ka na US. Pwede anom doon. Pwede ada Lutuk mo. Pwede may di po na ay ko may Kanado.
Miso mo ka tiyan dati dong teka. Mila babaya dito tay namdam bababe ko. Ay, ka YouTube channel di ilang bababe ka nga mo. La sabay lawo te bokan na sabay de nga. Juan kabet book pesa le ka YouTube ming juay na nga. IG ya mila follow doon lala mo dawal nga botong din ka inda kadagan mila follow doon nga. Ano ang ko may betul na ito. No am dakan. Ate yan ng tangama. Patiyan. Jamaw tak naman pwede alam mo din. Kaya ito mo. Kalam tak sa ito Kang patiyan niya pantatakim. Lim na. Lungan ni bon lim namin beto to lalito kami. Ano ang beko may ayuat ko talaga kang dito mo. Ano ang to may ano ito dinay kagawin ko atay lutuk Adayan hindi mo dinay good fun na nagawdiyan niya mati kayo good fun kaking lawa mo Ito nga niya. Aday ko may gagad po aday ito. Dalot. Doon mo. YouTube na ka na ipiyan. Tong tulay kasi sila mo. Tong dati. Kasi sila. Kadang tum ka YouTube ka layan sabay ula. Sa ula. Look and sila lang medyo. Ano cute lang mo tapos ang cute. Kamu may naman dito na yun. Madati lang. Hey. Yun kang nanya. Ito kang bulaw da. Kilambog ang lo. Dino yan kali na mayango. No, bera gali ano mo. Hey. Galing kang mo todo. Game mo todo nakal daw mo. Ano mo ni Hey. Bobol bila yan kama mo.
Oh, invite ni pababakulay adopt na cardinally layan sabay tlis sa ano yan sabay di amin na alaw ang mga sunang kaga kilometer nga sun abulayan ability ka kilometer nga mo doon ka-video daw day ino dong day nga anime Lutuk mo dun bababe ko le